Hello YouTubers and food lovers! Ako po muli si Jesi and welcome to our kitchen. Ano na mga bes? Kamusta na kayo? Thank you nga pala kasi in a span of 1 month, I started January 5. In a span of 1 month, umabot naman ng 100 yung subscribers ko. Maraming salamat sa naniniwala sa mga recipes ko. At makakaasa kayo na marami pa akong ilalagay or i-vlog ng mga recipes na alam ko. And I'll still keep on discovering some more recipes para ma-share ko din sa inyo kung effective yun para sa atin or para sa inyo. But today, magluluto naman tayo ng something kakaiba. Hindi naman siya Pinoy this time. Magluluto naman tayo ng authentic Malaysian dish. They call this creamy buttered chicken. Napakadali lang naman gawin. It's just that yung may isang ingredient na hindi ko alam talaga kung available siya sa Philippines or kailangan talagang bumili sa ibang bansa. Kasi alam ko wala talaga siya kasi dun sa bahay, nagpapadala din ako dun ng ingredients na yun. So, we'll find out kung alam ninyo to at familiar kayo dun sa recipe na gagawin ko. And we'll go ahead and start. Narito yung mga ingredients natin para dun sa gagawin nating marinate ng chicken na piprituhin. Una, meron tayong chicken fillet. Chicken fillet yung ginamit ko kasi ito na yung nakita ko sa grocery. Pwede kayong gumamit ng chicken breast. Chop nyo na lang, pwede nyo siyang i-chop into cubes or chunk. Ito naman, mahaba yung strips ng fillet, so pinagputol-putol ko siya. And then we also have 1 egg. Tapos yung ating salt. And then we have oyster sauce. And then pepper. Maglalagay din tayo ng konting suka, mga siguro 1 tablespoon dun sa marinade. And then, ang gagamitin natin is corn flour. The reason kung bakit corn flour yung gusto kong gamitin kasi iba yung crispiness ng corn flour kapag ginamit mong pang marinade at saka pagugulungan nung chicken bago siya iprito. Ngayon, kung wala kayong corn flour, ang isang option ninyo naman is yung harina. And then, ang gagawin nyo dun sa harina, pwede nyo siyang haluan ng mga breading mix para sa fried chicken. Kasi parang fried chicken lang din naman to. Piprituhin natin yung manok. Okay, ito naman yung kailangan natin para doon sa butter sauce. We have 1/4 na butter. Ba yung isang buong butter, 1/4 lang yan. Then we have garlic. Tapos maglalagay din tayo ng konting sili. Yung sili, kung ayaw ninyo na maanghang, okay lang, huwag nyong lagyan. Pero part talaga kasi ng creamy butter chicken yung may sili. So lalagyan natin siya. Then we have 1 cup of evaporated milk. Salt, and then we have sugar. Tapos ito yung curry leaves. Hindi ko alam kung meron nito sa Pilipinas, pero dito kasi nagkalat ko dito sa mga palengke, sa mga may mga puno-puno. Ngayon, kung wala kayong mahanap na ganito, message nyo ako, papadalan ko kayo. Yan. Okay, mag-start na tayo mag-marinate nitong chicken.
Okay, so after 30 minutes nating minarinate yung chicken fillet, magpiprito na tayo. Kaya lagyan natin yung mantika. Now, here's the chicken. After 30 minutes natin binabad. Pagugulungin natin siya dun sa corn flour din. Yan. Okay, start na tayo magluto ng sauce para doon sa creamy butter chicken natin. Natapos na natin maprito yung chicken, so doon na tayo sa sauce. Ilalagay ko, magluluto lang ako ng butter. Actually, madali lang naman tong itong sauce na to. Nag-iiba lang talaga ng lasa dahil doon sa curly. Malalaman niyo yan mamaya. Then we'll add garlic. Okay, then ito na yung curry leaves. Ilalagay na natin siya dito. Make sure na piprito siya. Ganyan siya. Kung iniisip ninyo yung amoy at lasa ng curry leaves is parehas doon sa curry powder, nakakamali kayo. Ibang-iba po ang lasa ng curry leaves. At ang bango-bango niya. So ilalagay natin yung sili. Yan. Yung curry leaves, nakikita nyo to doon sa mga yung millennials eh. Yung sa Singapore, yung fish something na chichirya with salted egg. Comment nga kayo kung anong pangalan nun. Basta yun. So, natin yung apoy. Then, lalagay na natin yung evaporated milk. Yan siya. Lalagyan natin siya ng sugar. So yan lang. Tapos, hintay mo lang siya na lumapot. Lalapot siya. And then, pag makikita mo malapot na, ilalagay lang natin yung pinirito ng chicken. Pwede siya lagyan natin. Okay naman yan. Kunti lang. Ayan, makikita nyo malapot na yan siya. Pwede na maya-maya papatay na natin ito. Tapos ilalagay lang natin yung chicken. Ayan, ganyan na yan. So, i-mix lang natin yung chicken doon sa sauce, no? And then, after that, ito-toss na natin yan. Ganun lang siya kadali. So, creamy na yan. Maya-maya creamy na yan.
Okay. Ito na yung portion natin ha. Itong portion na to lalagyan ko to ng segment next time kasi talagang yung nanonood sa akin. Talagang inaabangan din nila to sabi nila. Anyway, may pa-plating ako kasi may budget si Meme. Ganyan. O, di ba? May budget si Meme ngayon kaya kailangan natin ng magandang presentation. Ayan. So, titikman na natin to. Ang ganda yun. Ako pang hinayang kainan. Kainan natin. Ayan. Ito yung green curry leaves. Ayan. Ang creamy. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. Hindi siya masyadong maanghang, pero may kick yung... May konting-konting kick lang. Parang kumain ka lang ng chewing gum na may menthol. Parang ganun lang. At yung dahon niya talaga ang nagpapalasa din dun sa sauce. Masarap. Best, seryoso ako ha. Pag gusto ninyong itry itong menu na to, napakadali. Curry leaves lang talaga yung kailangan ninyo para magtagumpay kayo dun sa lulutuin ninyong sauce. Pagka gusto ninyo yan, message nyo, papadala ko kayo. Promise. Kasama nito sa kanin. At saka isa pa, kahit nababad siya sa sauce, yung chicken hindi pa rin siya lumuntoy. Crispy pa rin siya kapag kinain mo or pag kinagat mo. Masarap. So, that's it mga best. Maraming salamat at ngarag na akes. Maraming salamat dahil nanonood kayo nitong mga recipes ko. And thank you dahil nagsusubscribe kayo sa akin. Again, if you have not subscribed yet, just click the subscribe button down below. And sana, let me know kung na-achieve ninyo itong recipe natin for today. All the ingredients and all the instructions are indicated here and it's on the description down below. At maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe. Hanggang sa susunod po ulit. And you have a good day. Bye-bye!